tayo dyan. Balita. Kumusta? Ngayon, again is Sunday. Day of ni Inday. Kaya kumustahan tayo dyan. Balitaan. Dyan sa mga kapwa ko, mga YouTuber. Paangat moment tayo ngayon, paangat. Dun sa mga gustong magpatulong or umangat, mag-iwan lang kayo ng bakas. Mag-iwan kayo ng bakas para maanuhan ko kayo mamaya. Anong mga ginagawa natin dyan? Lalo na dun sa mga kapwa kong mga waray. Kumusta kamudya? Mga kasi kong mga taga-Borongan. Anong balita? Anong balita? Anong balita? Kumusta kayong lahat dyan? Anong meron? Actually, nabuboring lang ako kaya ako nag-live. Wala akong makausap. So, wala pa yung mga kasama ko dito sa bahay. Alam nyo naman, ang OFW. Pag wala kang datong, is di ka makapag layas. Kaya, mas maigi pa ang hello dyan sa mga nagpapa-shoutout dyan. Na lang, mention. Na lang ang mga name nyo. Tulungan portion tayo ngayon. Sino kaya sa akin ang makakatulong? Kasi hindi ko maano yung mga nyo. Yung mga message nyo. Hindi hindi nag-a-upload dito sa akin. Tingnan mo. Hindi nag-a-upload sa akin yung mga nyo. Message, comment. Parang gusto kong basahin. May lumalabas pero kagad nawawala. Ba't ganun? Ano kaya ang anong magandang gawin? Hi, hello po. Kumusta? Kumusta sa inyo dyan? Ayan, may may mga viewers akong 7 milyon. Oh, 7 milyon on the house. Sana mabasa ko yung mga pangalan nyo. Ewan ko ba. Bakit hindi nag-a-appear dito sa akin yung yung mga pangalan nyo. Dapat pala naka-desktop tayo para masaya. O yan. Live chat, all messages are visible. Ba't ganon? Sabi visible daw, hindi naman na-view. Ayan. Ayan, hi. Kumusta po sa inyong lahat dyan? Oh, ayan. I see, Crystal Noriel, gumit ka lang ng ibang CP. Ay, okay. Salamat. Crystal, salamat. Okay, open ko ang aking Ay, kumusta? Diin ka katarman. Diin ka mo katarman. Ako Borongan. Dun sa mga nagpapaangat portion. Saglit i-open ko yung isang ko. CP ko para magandang usapan natin. Para maganda ang usapan. Actually, tinatry ko mag-live. Kasi marami sa akin yung mga nag-uudyok sa akin. Ate, bakit di ka nagla-live? Wala naman akong ginagawa. Kaya na lang uli. Ayan, gagamit ako ng ibang CP para
makakonek ako sa inyo. Pero pag ginayan ko, OFW sa Doha, Qatar, tell me, oh, okay. OFW sa Doha, Qatar. Ayan. Sandip, you will not understand. This is my dialect in Philippines. So, I need to talk for them Tagalog or Waray. So, for those who is other nationality who is watching me, sorry guys. I will make a live video for those who is English speaking only. English speaking. Oh, hi. Kumusta dyan? At least marami kayong alive. Marami kayong alive. Oh, saan ka pala? Ayan, balitaan tayo. Balitaan. Yes, nakikita kita. Dalagit. Sa Dalagit ka. Okay, fire alarm technician. Oh, ayan oh. Mga guys. Doon sa mga kapatid ko or mga sangkay dinhi kasi ko nga mga waray-waray na nag-subscribe sa akin. Pakitulungan na rin yung aking mga friend. Mamaya ilalagay ko yung mga ano nila. Kasi mahirap na. Baka maano tayo, masilip. Oy, shout out naman kay Mong Crisel Noriel. Ayan, siya nagturo sa akin, kumamit daw ako ng ibang CP. Ayan. Nakakalungkot no. Mga mostly pala tayo dito mga OFW. Kaya relate kayo sa mga mga pinagagawa ko. Mga pinagagawa o shout out. Doon pala sa aking FB account, pasensya na mga guys, hindi ako makapag-live. Today is Sunday. Kasi kanina ang inyong lola, masamang pakiramdam. Kaya ganun. Balitaan tayo dyan. Yung mga waray dyan, saan kayo dyan sa atin, sa Samar? Ano na lang. Ano ang ninyo? Lugar kung saan. Kumusta ka mo dida? Fire alarm technician guys, pakitulungan siya. Pakibisita ang kanyang bahay. Siya ay taga Dalagit. Dalagit, Katarman. Parang may kapitbahay kami dun sa sa Boronga na taga dyan. Ayan. Nakakatuwa minsan, no? O, ayan, meron din isang si Mr. Idski. O, Idski. Idski, o yan. Idski vlog. Mga guys, tulungan natin siya. Okay. Yes. Ayan. Kumusta? Mag-YouTuber ka na rin. See you soon sa New Year. Haha. O sino mga relate dyan? Kumusta ang inyong mga Pasko? Saan kayo nagpasko? Dun sa kanonood sa aking video sa sa YouTube. Nagpasko ako sa aking work. Bisibisihan ang lola. Siguro karamihan sa atin ganun ang nangyari. Pag uwi ko ng bahay, wala na. Mga sold na ang kasama ko sa bahay. Nagkainom na. So, kumain si Akets mag-isa. Ganun lang nangyari. Kadalasang ganyan talaga.
Ganun talagang nangyayari. Balitaan. Ayan, balitaan, kumustahan. Ganyan talaga ang mangyayari sa atin. Ayan. May technique pala to. Advance Happy New Year na lahi yung matanan ni San Roque Samar. Oh, shout out dyan kay Nelia Harkins. Ayan. Nelia Harkins, Happy New Year in advance. Salamat. Dako nga salamat. Oh yes, on. Kita-kits na lang kita yes sa sa New Year. Magla-live tayong dalawa. Join force tayo sa O paangat portion daw. Sino ang nagpapaangat portion? Paangat portion daw. Kumusta kayo dyan? Mga friendship. Anong balita? Balitaktakan, kumusta? O, sa New Year may mga pakulo-pakulo tayo. Yung hindi naka-join yung last na nagpa-games ako. Actually, dapat marami ang mananalo nun. So, next time, magpapa-games. O, dapat, last time, dapat 3 ang mananalo ng tag-100 na load sa Pinas. Kaso, that time siguro is nasa work mostly yung mga subscriber, kaya wala. So, i-announce ko uli. Next Sunday ay magkakaroon na tayo ng mga 5 mananalo ng load. Ayan. May mga gagawin akong pag-games sa inyo. Sana nandiyan kayo. Ko na lang yung dun sa community ko. I-post kung anong oras para kayo, makahabol. At least nandiyan kayo para manood. Kaboring ha. Ginawa ko maghapon magtulog. Naglinis ng bahay. Nagtulog. Yun ang ginawa ko. Nakakainip kaya minsan. Nakakainip ang walang ginagawa. Ayan, dapat ako. Ang tawag dyan. Lilinis ng kuko. Ayan. Ano na yung aking kukich. Ano kaya magandang kulay? Ano ang magandang kulay? Ayan. Yung babagay sa ko. Tan na kulay. Hindi naman tayo maputi. May itim. Yan ang totoong kulay. Actually, sa summer, nung nasa summer ako, ang kulay ko talaga as in itim na itim. Dahil na rin yung bahay nasa tabing dagat, siguro yung hangin. Buti nga kahit papano pumusyaw-pusyaw. Pag ginagamitan ng filter yung picture, kaya nagiging maputi. Hiram na ganda. Actually, feel ko rin na maganda tingnan pag lumalabas ng bahay kahit naka-pandemic na. Kaso, katulad niyan, magsusuot ka ng, mag-lipstick ka, eyebrow, blush on, kilay ka. Tapos pag ang mangyayari sa'yo, di ba kung todo makeup ka, ang mangyayari sa'yo niyan, useless lang din yung kinulrete mo sa mukha. Oy, bawal dito ang disclaimer ha. Yung
Pero ano, dun sa mga mahilig talaga mag-makeup kahit pandemic, okay lang yun, marami silang panbili ng makeup. Pero ako talaga nahahalayan ako kasi nga, tingnan mo, kung todo lipstick ka, mag-blush on ka pa, paganda ka. Tapos, ang kalalabasan, lalabas ka ng bahay. Ayan, takpan mo ng mask ang mukha mo. Ayan ang mangyayari. Nasaan na ngayon yung lipstick? Di nawala. Dahil masilaw ka sa araw, magsishade ka. Ayan ang mangyayari. Nasaan na? Sayang kaya. Kaya, nagawa ako para makatipid. Hindi na lang ako may makeup. Ayan. Isang ano na naman yan sa inyo. Para makatipid ng makeup ngayong pandemic. I-save nyo na lang pag okay na lahat. Wag nang mag-makeup. Para sigurado. Pero kung feel mo, dahil sabi nga, hindi naman hinihingi sa'yo yung pinambili ng makeup. Meron naman siyang pambili. Gora ka, day. Gora ka, day. Mag-makeup ka. Ayan. Mag-makeup ka. Tapos, mag-mask ka. Magsuot ka ng shade. Ayan. Sino pang nakaano na may makeup ka? Diyos ko. Nawindang ako dun. Ayan. 'Di ba? Ganyan ang mangyayari talaga. Ayan. Merry. Ayan belated Merry Christmas and Happy New Year na lang sa inyo dyan. Dun sa mga laging nanonood sa video ko. Ayan. Thank you so much. Yung mga subscriber ko laging naandyan, nakaantabay para manood. Actually, dun naman sa mga pasintabi dun sa mga disclaimer natin, hayaan lang natin sila kasi ang tao may kanya-kanya namang choice. So, hindi naman natin mapipigilan sila. 'Di ba nga? Ayan, saglit. May dadasal. Mamaya i-post ko muna mga magdadasal na naman. Ayan. Stop muna natin. Kala ko hindi na magdadasal. Sayang. Baka makapiright ako. Sige, bye-bye na muna mga guys. Stop ko muna yung live. Continue ko na lang mamaya.